siya guys. Suso guys, yan ang suso. Hintay na siya. Wow, ang galing. Yan guys ang suso. Ito siyang mahabang antena dyan sa taas. Lapit natin yung camera natin. Yan guys, oh. Wow. Yan ako nakakita ng ganito. Ikot-ikot yung ano yun. Paano tataas siya eh. Pala ng antena niya. Parang nilipat siya sa ibang yung katawan niya basa, yung nagmo-moist. Katawan niya parang nagmo-moist guys, oh. Tapos yung antena niya, ayan. Hindi antena yan, yan yung mata niya. Yung guys, yung mata niya guys, oh. Tingnan sa camera. Ayan. Yung mata niya. Tapos yung ano, yung maliit niya, yung ano niya, yung sensor niya. Amazing guys, oh. Suso. Ang mata niya, haba pala ng mata niyang suso. Yung mata niya. So, habang naglilinis ako dito sa ano, sa likod ng bahay natin, nakita ko to. Animal na to. Hindi ko alam kung anong pangalan nito sa English. Stig yung mata niya. Ano siya sa ano, camera. Iba ng mata niya. Guys, kayo na magpangalan kung anong pangalan nitong nilalang na to, kasi hindi ko alam pangalan niya. Thank you for watching.